ko na alam kung pang ilang day na to. 4 yata. Ay, 4, 1, 3 yata dito sa Catanduanes. Medyo iba ng deployment kasi medyo makulong yung panahon. Kaya ang gagawin yata namin is yung may mahuhulog na microwave, yung isa na lang yung hawak. Puntahan namin yun ngayon. May kahoy na malaki doon, iba na to. Bale, may mga natumbang puno doon, hindi kami makalusot. May tinuturo yung ibang tao na daanan. Ikutan na lang daw namin yung dalawang kalye na naharangan ng mga puno. Wala pang nagki-clearing. Ano, buwelta-buwelta muna kami. Joel, let's go! Ay, may design na tawag nila dito. Medyo maambon, kaya napatila lang ng konti. Sahon namin, 3 na kami dito sa baba. Sir Chris ako. Sir Joel, siya yung magtatali nung pang-diskarte namin, yung strat. Kasi kung titignan nyo to, nakayuko na yung isang microwave. Need namin siyang itayo para makahanap. Ayan o. Nakayuko na siya. Sabi niya pagod na siya sa hangin. Tatayo namin siya. Nakarating na kami. Wala na si Sir Chris. Si Sir Jay aakyat pa. Yung sinasabi ko nakayuko na yun. Kailangan namin straight. Kailangan i-align. Yan. Yung ibang antena naman, ayan. UP sa gilid. For sure na misaligned din yan. Tansyahin yung panahon. Medyo lumalakas na yung hangin. Tapos yung ambon pa wala naman na. Hindi daw napapagod si Sir Jet. Talagang masaya na daw siya dito sa area na to. Ayan na siya. Willing to stay. Let's go! Set up si Sir Jet, tapos si Sir Chris doon sa may bandang pulley at susuporta doon sa microwave. Dalawa kami ni... Saan na si Sir Joel? Yan si Sir Joel.
Dalawa kami mag-a-attack para may patayo. Yun. What's up? O yan, straight na. Pumihit yung buong AMP, kaya din-discartehan na namin. Yan, Sir Chris pa rin. Ito, naiikot na namin. Yung sa silong na lang, kailangan banda doon pa siya yung alam na. Si Sir Joel andun pa rin, pabigat kasi magaan lang daw siya. Hindi na kasi kami kumakain ng kanin. Ayan o, nakatayo na siya. Ang ka-alignment niya is banda doon, kaya sobrang layo. Wala siya dito. Ayan, kailangan itutok namin doon. Ayan. And back to work. One. Orange PH. We love our job. Hop. Hop. Tawa ng tawa si Sir J. Ano kayang ginagawa niya? May naalala siya. Naalala niya kung ano kakainin namin mamayang gabi. At noodles na naman yun. Beef. Beef naman. Beef noodles. Beef noodles. Sama namin sa chicken at seafoods. Ayan, na-straight na siya. Yung facing niya na microwave is banda doon sa bayan na yun, kung makikita nyo yung microwave doon. Ayan. Nabot na kami ng ulan sa taas. Ayan. Ayan, may paparating pang ulan. Ayan si Sir Chris. Siya yung parang head namin dito. Ayan si Jet, nakikita nyo naman. Ayan. Parating na yung ulan, so kailangan namin ng bilisan. Ayan, na-straight na naman namin yung nakayuko. Let's call it a day. Pasunod na si Sir Chris, ibaba lang yung tali. Tapos si Sir Gerard na. Ayan. Di na rin makagawa, unsafe na rin sa tower kasi pasang-pasan na. So baba na rin kami. Nakikita nyo yung tower, ganyan yung antag dyan. Yung shape nya, hindi siya pantay. Didesign yan talaga kasi nga open space. Yan, nakita nyo. Ang tawag dyan? Ay, kala ko. Yan yung dagat. Hindi ko alam kung basta tower yan na ganyan yung design nya. Hindi namin alam yung tawag pero design yan para sa iwas sa malakas na hangin. Kaso nga signal number 5 yung nangyari dito sa Catanduanes. Kaya medyo nahirapan talaga din. Umikot yung mga tawag dito, yung mga microwave, yung tower buo pa naman. Ayan.
sa Coliseum nila. Yun o, tanggal o. Paint lahat yung kan. Bakal na yan.